Nandito na kami. Makamo na. Nakarating na tayo sa Noboramwan Beach. Nilagre-red ni oh. Bobby! Nandun na si Hi, vlog sabi mo. Hmm? Red. Wow. Come on nga. Kapanon. Wow. What's that? Yay! What's that? Oh, look mo kay ane, basi. Mukbang tayo. Meron tayong hotdog, pritong talong, chips to go, saka garlic. Punong-puno ng garlic. Gusto mo? Gusto mo? Well, asak ka. Gusto mo? Well, asak ka. Guys, so tapos na tayo kumain and it's time. Ayan. It's time to take or do the photoshoot thing. Which is, ayan, nagipaknak tibagik nga outfit. One piece red. And ito guys, papakilala pa sa inyo ang aking pinsan. Today I don't feel like doing anything. Ah. Wow! Ayun, bro. Before tayo mag-photoshoot, ayan, papakita ko sa inyo. Ang pagabay nga na unag atanda namin ito'y asid kasi ayun nga, anong oras pa lang sa mamaya agatab to damdama dito, agatab ko namin dito eh. Ayun sila Mabi. So ayan, pupunta tayo doon sa rock formation. Kung kita nyo doon, may heart shape doon na yun. Gusto yun doon. And guys, andito na kami sa may kuweba. Yan ang small park. Ayan, so kadwak isinsing ko ni Yoyo. So kami lang tapos na picture. So nga, ayan guys, nakapang two-piece na medyo, pero naka-short na. Ay jay, pakita ka niya Yoyo do mga pictures ko yan. Wow. Baboy guys.
Pero, ayan. You're my angel, angel baby, angel. Pero kami tatamod ti kakaiba. Something that has breath. Ada nakita mi nga sea urchin nga babasit. Ayan. So, tila makaalakan atakot something nga matudok. Balin kutsara, kasjay, tinidor. Tapos ada basi nga ikan ita. Yung isang ito, isang lubong. Pag sublime, da makita mi nga kasta. Guys, oh. Tapos, gana tata, di mi pala matukoy no niya detoy guys. Pero tatay, bitik lumulo nang. Pero, no garaw-garawam, kasi pasli-paslim kat tumangkan mat. Tapos ko na ni mami, jellyfish, no, okay, nagpatangkan man ang. Nagpatangkan man. Tapos sabay bayam lang kasta. Kasi slime nga lumuknong, nga kasi agloy-loy, o lumuluknongan. Tagta, tumangkan ka man. Nangyakit di datoy, nga lumuknong tumangkan. Tayo, medyo dulo na. Ayan, ang nangaramuan. Pero hang kami magawin makasrip dita kasi no trespassing ditan. Ayan, ayan yung mga cottages. Ulong tayo nga, gala nun yung maalaala. Gaga? Jadi yun. Wala lagi bulan. Bang ka dito. Agala so gaga with a fashion. Dapat ka na. Ito na. Ay, wala, hintayan tayo. Munog iti danuman. So nga, di may amon ni. So, nakaraos din. Ayan. Kami igid baybayan. Ayan guys, hanggang dyan muna ang ating vlog for today. Kasi, syempre, di ko sa mutin. Sana nag-enjoy kayo kahit kaunti lang ay na-share ko ang isa naming adventure kasama ang aking pamilya. Don't forget to subscribe and click the notification bell to get updated when I upload videos on my YouTube channel. And of course, wag na rin kalimutang mag-like, comment, and share. Tapos i-comment nyo na rin kung gusto nyo akong i-challenge. Something challenging, di ba? Ayan, so hanggang dyan muna at ako'y maliligo na. Bye!